Hello. Hola. Hi, so tell us your name, your age, and your job. Hola, good afternoon. So my name is Josh and I'm 22 and I am a network engineer at one of the highest respectable IT companies here in the Philippines. Ano yung mga personality traits na hinahanap mo sa isang partner? My ideal trait is someone who reciprocates the hard R. What's a hard R, chat? Tama ba yung pagkakarinig ko, hard R? The hard R. What is a hard R? Hindi ko gets yung sinasabi niya. Reciprocating the hard R refers to, I don't get him, man. Kaiba yung level niya. Kanina pa lang pagpasok niya. I am a golden retriever boy, so I want some golden retriever gal. So if you would reciprocate, then you will get it. Okay. Bakit And mo naman mga pinutok? deal break- Wala naman siya maling sinasabi. Hard respect? Oh. Nalaman mo na ganito yung partner mo, ayaw mo na sa kanya. The one who respects my time, because ayokong binabastos ka, bakit mo ko babastusin? Alright, thank you so much. Come on. Alright, so as you can see, we have some pop balloons over here, so let's go over. So I pop my balloon kasi when you mentioned you are a golden retriever guy. Well, hindi ko masasabi na I'm kung anong breed man ako ng dogs. But what Ang I can sama naman ng mga to. Ang grabe naman. parang too mabait. Tumabait. I want something like Oh. alpha ganon. So sorry. Alright, and is she someone who's your usual type or someone you would go out on a date with? Sure. Okay, so even if sinabi niya na hindi Sure. siya golden retriever gal, like maybe she's more of a chihuahua or something. Someone feisty or... Let's say this is just a facade, but I could make you one, so yeah, sure. I could make you one and this is just a facade. I knew it. Pagkasabi niya pa lang kanina ng, sure, jojowain kita, it's not a big deal. Naramdaman ko na marami siyang babae na magaganda na idadagdag ka lang niya pag uwi niya. May mga naghihintay sa kanyang 10 babae. Sabay-sabay silang magsasabing, hola, boss kila. Maghuhubad siya ng damit papunta sa higaan habang binibihisan siya tapos dahan-dahan siyang ihihiga. May tagahilot, may tagapaypay, may taga-subo ng ubas, may naglalagay ng facial mask, may taga-bukas ng telebisyon habang nanonood siya ng Jezebel dahil may golden retriever si Marian. Basta alam ko na agad na facade lang yan. Nasilip ko agad yun, man. Habang iniisip ng iba na immature ka, mukhang nanonood ng hentai, alam ko na 3 digits body count mo, tol. Alright, thank you so much. Hi, I'm Pao. I'm 28 years old, currently a clinical clerk in the medical field. So I popped my balloon as soon as I heard his age. So I don't really date younger guys talaga. Yun. Okay, and is she someone who's your usual type or would you go out on a date with her? No. Any Oh, particular reason kung bakit? My boy Let's just say the vibe isn't giving, so sure. isn't It's not giving. Yes, Could you be more Ang specific? sama ng mga to, ginaganon yung... someone needs to level up with my sass, with my class. So sure, I don't see it that way. I'm so sorry. And would you like to say anything in response to that? That's not very golden retriever of you. Hey, you don't have sass, girl. You don't have sass. Let's just say I'm just a switch. So Just a switch. Sorry. Okay, thank you so much. So hi, my name is Jamie. I'm 23 and I'm a barista. So the age doesn't matter to me kasi kahit mas mabata siya. But siguro the reason that I popped Kailangan ko ng alak. I really liked how you spoke. Hindi ko rin kasi nasasabi na golden retriever girl ako. Or like at times siguro. Pero parang mas gusto ko yung contrast pa rin siya. And feel ko hindi ko siguro there's din yung height din for me kasi gusto ko rin siguro mas mataas mas matangkad lang ng konti. But nonetheless, okay naman siya. Thank you. Okay, and do you want to say anything in response to that? Wait, bakit ganyan hawak niya sa microphone? I can't, man! Hindi ako naniniwalang totoo to. Naiiyak ako. Hindi ako naniniwalang totoo to, chat. What ba yun?
Ang sama. What breed of dog are you? The first dude is giving very strong iPad kid na madamot sa family. Ang sama. Yung first guy pasayo-sayo pero ang totoo he can't handle rejection well. Hey, that's my boy. Stop. The first guy is definitely controlling when he gets in a relationship. Fragile ego. Gay. Mukhang maraming hate siyang natatanggap. Sana ayos lang siya. Lalo na kung pinakauna niyang binyag to na nalaman mong may dapat kang ayusin sa sarili mo. Na masyado ka palang nasa loob ng utak mo. Na imahinasyon pala yung naiisip mong sarili mo. Sana kayanin niya. Lalo't naging katatawanan siya sa harap ng milyong tao. Yeah, sana malagpasan na to. And is she someone you would go out on a date with, or someone who's your usual type? Same answer, no. Any particular reason why? Let's just say the sass isn't there, but mindset, I guess. From what I've seen and what I've heard, let's say I'm judging it already, but yeah, it won't really work out. What kind of sass are you looking for? Yes, in a- girl! Ang sama mong host ka. Bakit tinanong mo? I'm a very judgy person. As I've said, this golden retriever is just a facade. Para Okay. lang umakit. So ano yung actual mo na breed? Kung hindi golden retriever pala? Like in the let's- front, baka siya yung chihuahua pala. Because I'm a chihuahua breed, I think. Just say I'm much of a Doberman. Okay, Oh, Doberman. Like feisty ba ang Doberman Yes, compared feisty. to... Isipin mo na lang kung saan maging feisty. Oh! In your imagination. Oh! It is My what it is. boy! So yeah, We're back. I think it won't really match for me. Okay. Would you like to say anything in response to that? Gusto ko rin naman na may sarili na siyang preference. So, it's okay. Nonetheless din kung magkaroon man ng anything. No hard feelings din. Thank you. All right, thank you so much. I'm Bea, I'm 27 years old and I'm also a barista. The reason why I popped the balloon, yun, age nga din. Tapos, dun sa golden retriever facade niya, hindi ko gets bakit kailangan mo sabihin na facade yan, tapos sasabihin mo Doberman ka. It's like, nilaloko mo lang kami, nilaloko mo lang yung sarili mo. Oof. So, wala po ako makitang parang hindi ko mag-gets. So yun, sa SAS, okay. At least may preference naman siya, yun. Yun lang po. Yun. And do you want to explain further so they understand it more? Oh, well, it's a statistic that there are multiple, yun yung parang pinakagusto via girls, by what I've experienced. But, yes, of course, just to get to know someone, for sure. Preferences, yes. Sass, yes. And, you're pretty, yun lang. So she is someone that you would have gone out on a date with, or type mo siya? Type yes, going out, not really. Any reason why? Let's just say, I think she's a too high maintenance for me. Barista nga siya tuloy. Sorry. I told you I'm a pretty judgy guy. So basing from her looks, from her style, and from the way he brings herself, pretty much up in the higher echelon of, like, let's say, Higher echelon. Would you like to say anything in response to that? Hindi na. Hindi ko naman nagkuha yung high maintenance, so okay lang. Yeah, Ayun, hindi so- siya high maintenance. Okay, thank you so much. I'm Ellie, 27 years old, corporate accountant. Nag-pack po ako ng balloon because the age is not giving for me. Giving. Gusto niya yung word na yun. It's giving to young vibes. Wala akong masabi, dude. This is content. And you said you're a golden retriever. I'm also a golden retriever. Oh. But the thing is, I'm looking for someone na black cat energy. Siya, ano ba tong mga salitaang to? Hindi ako nagsa-social media, so hindi ko gets yung mga golden retriever, Doberman, black cat. Dapat yung nakita, to be honest, I had sights on you. Sadly, it didn't. Oh! So I'm Jen, I'm 26 years old, and then I work in the advertising industry. So basically, I have the same reasons with the other girls. First is because he's younger, second is I prefer guys who are taller. May kamay, and then the may third one is bilang chat. Ang sakit niyan. radiate more of on the black cat energy versus Okay, ano naman yung black cat chat? Turuan niyo nga ako ng mga salitaan niyo. It's fine because I'm allergic to cats as well. And
Is she your type or someone you would go out on a date Oh, with? definitely. Oh, Thank definitely. you so Sayang much. So man. unfortunately, all of the balloons have popped, but thank you so much I'm for really joining us. happy I siya hope that you can sa content na to, but you know, I'm sad for him. Every time na may tumatanggi sa kanyang babae, tumitingin siya sa paghawak niya sa microphone. Sinusubukan niya siguro hindi maapektuhan sa nangyayari, hindi siguro siya sanay matanggihan ng babae, lalo na sa harap ng tao. Kaya gumagawa na lang siya ng kalilibang niya para takbuhan ng kapaligiran. Ginagawa natin to nung mga bata tayo. Like, titingin tayo sa kung saan-saan kapag pinapagalitan. Okay, and how about mga deal breakers mo? Or parang pag nalaman mong ganito yung partner mo, ayaw mo na sa kanya? Hindi loyal. Right now, wala pa tayong ladies na nag-pop ng balloon. Sa dinami-dami ng red flag na pwede mong sabihin, ang binanggit mo yung pinaka-obvious. I have nothing against him. Just, if you're given a chance to say something, it should not be obvious. Kasi nawawala yung bigat ng mga salita mo. Kumbaga, kung ang binabanggit ko lang yung mga nakikita ko sa social media, vibe, sassy, yung mga ganun. Mukha bang mabigat yung pinanggagalingan ng mga salita ko? Mukha bang intellectual ako? Oh. Why did you decide na i-pop yung balloon niya? For the both of them na lang. I feel the best friend aura since Bakit ganito yung mga taong to man? May mga ganun silang salita. Kung ano man mga salitang ginagamit nyo, nagpapahiwatig yan kung anong madalas na nasa paligid mo. Pumapasok sa'yo, kaya lumalabas sa'yo. Kapag sinabi mo yung mga aura, vibe, sassy, golden retriever, hindi ko naiisip na yung mga kasama mo, mga successful na tao, na ang nakikita ko man mukhang tambay sa social media. yung aura nila Inom is na lang like, natin. my two girl best friend. Inom So, natin. best friend zoned. Parang I feel the friendship aura. May mga kaibigan ako na may pinakilala sa akin kasi may gusto raw sila. Yan rin yung unang pumapasok sa isip ko. Kamukha mo kaibigan ko, kamukha mo ex ko, kahit hindi talaga. Dahil ayaw ko silang masaktan at hindi pa ako sanay tumanggirate. How can you unlove a person? Hindi natin basta-basta ma-unlove yung person. Maybe if we have a deal breaker. Ambagan ko to mamaya, kain lang ako kasi gutom na ako, chat. Only time will tell, kailangan mong gumawa ng i-distract mo yung sarili mo so that you can unlove them and forget them. How to unlove? The answer is actually you don't. I feel like when there are people who come into our life and they leave a mark, it's hard to unlove kasi someone. So what can happen most likely? Pwede from romantic, baka maging platonic na lang. Okay, and you also popped your balloon. Okay, I'm Jen. I'm 26 years old. I work in the advertising industry. I pop basically because I don't know how to answer the question. That's just it. Fucking respect, man. Malaki respeto ko sa kanya. Do you want him to expound more on the question and help you answer, or Fine with it. Respect. alright, you'll stick with your decision? Do you believe in second chances? Infinite chances. Infinite daw. Since please. I believe na if you love that person, you will forgive and forgive. And then, pagdating na lang sa, I mean, pag napagod ka na, dun ka na lang susuko. So, hindi siya infinite. My previous is, I give infinite chances. And siguro sa ngayon, if there's a chance na if ever na magkaroon ng, or masira yung loyalty or yung trust issues ko, siguro I give a second chance, but not the infinite or more chances. That's all. Sabihin mo na lang na hindi mo pa napag-isipan. Gayahin nyo kanina si ate na hindi ko alam kung paano sasagutin tong tanong. Ayokong bigyan ka ng sagot na basta-basta lang. Gusto kong seryoso tong sagutin. Siguro ang love language ko is physical touch and words of affirmation. And siguro, if depende naman yun sa magiging partner ko kasi I can always adjust. Let's talk about the kind of love they said. Unlove, reciprocate, love language, platonic love. Correct me if I'm wrong, but all of those are mainstream on social media and I don't agree with all of it. I believe love does not have a superficial version, whether that's friendship, family, romantically. There's only one kind of love. Physical touch, quality time, words of affirmation, ano pa bang mga sinabi niya, unlove, reciprocate, and so on, does not sound love to me. Ang kagandahan kasi kapag malalim mong pinag-isipan ng isang bagay, halimbawa sa pag-ibig, makikita mo kung pinag-isipan niya rin ba yun o kagaya lang siya ng iba na nag-scroll lang at nabasa itong mga bagong salita. Okay, lilihis ako ng konti pero katuloy ito ng sinasabi ko. Natutuwa ako sa sarili ko ngayon. Dati kasi sinasabi ko na hindi ako tumitingin sa itsura pero alam ko sa sarili ko na ang pinakauna kong tinitignan is yung kagandahan para ikonsidera siya bilang karelasyon ko. Pero ngayon may nakakausap ako. Gusto ko siya dahil sa lahat ng nakausap ko tungkol sa pagmamahal siya yung pinakamalapit sa paniniwala ko. Ewan ko kung gusto niya ako na hindi pa naman ako naghahanap
ng asawa. So, pero yun, chat. Kapag yun, busy ako, madami akong ginagawa sa buhay, hindi ako nag-reply ng ilang araw minsan, pero kapag nag-chat ako, mabilis pa rin siya nag-reply sa akin. Pero isipin nyo kung reciprocation yung mindset niya. Hindi ko siya tinawagan ng ilang araw, tatawagan niya ba ako pabalik agad? O hindi na ako ganun kalambing, lalambingin niya pa rin ba ako? O gagantihan niya ako? Isipin nyo kung ganun yung klase ng pag-ibig na hanap ko, reciprocation. Sorry, masyado akong passionate. Pasensya na kung ganun ako magsalita. So ko lang questionin din kayo kung tama ba yung mga nababasa nyo online, kung pinag-isipan nyo ba yan. Okay? Hindi ko sinasabing mali kayo o tama. So ko lang pag-isipan nyo ng malalim. Ayun, sana malaman nyo kung paano magmahal ng totoo. Yung kausap ko ngayon, hindi ko siya tinanong kung para sa'yo, anong ibig sabihin ng pag-ibig. Nasisilayan ko yun sa buhay niya. Huwag kayong magpalin lang. Hindi porket sinabi ng isang tao na ganito yung paniniwala ko, pero iba yung isinasa buhay niya, hindi niya yung lubos na pinaniniwalaan. Kahit ako, baka nagsisinungaling ako sa inyo, saya lang ako na hindi na ako ganun nakatingin sa itsura. Yan, hindi ako naniniwala sa mababaw na katangian ng pag-ibig na sinasabi nila. Whether that's physical, words of affirmation, or hard R. May hard R pa pala kanina. Hard respect, right? Hey. Are you still in contact with your ex? Oh! Or previous exes? Hindi, kasi nag-stop na kami mag-contact last, yung closure na, 6 months ago. Kasi we needed closure. Okay, thank you so much. Okay. Omi TV na tayo. Ayoko nang panoorin to. Sana ganun rin kayo, boys. Lagi nyong paganahin utak nyo kasi sobrang aktibo niyan. Kapag wala yung ginagawa, maghahanap yan ng gagawin bilang libangan. Ano pa ba ang pinakamadaling lapitan kundi ang cellphone, scroll, o manonood kayo ng porno? Kaya itanong nyo lagi, kailangan ko ba tong panoorin o bakit ko to pinapanood para hindi kayo mag-ubos ng oras. Gamitin nyo sa mas matitinong bagay. Yes, sa lahat ng bagay, subukan nyong magsanay mag-analisa sa lahat ng pinapanood nyo o kahit ginagawa nyo. Doon kayo magsisimulang manghinayang sa mga oras na hindi kayo nag-isip. Siguro ibang klase na akong tao ngayon kung dati ko pa to ginagawa. Ganun yung naisip ko, boys, simula nung naging aktibo ko uling mag-isip sa kahit anong bagay. Wala, ang laking panghihinayang lang na baka sobrang laki ko sigurong tao ngayon. Kahit walang hari sa Pilipinas, baka ako yung hari sa Pilipinas. Ganun yung naramdaman ko. Kaya magsimula kayong mag-isip, okay? Paganahin nyo lagi utak nyo. Ulitin mo nga yung kwento mo sa babae na akala mo trans. Friend ko ata yun. Tabi ko siya ngayon. Nasa huli siyang stream. May mga panahon na hindi ko sure kung babae yung hinahawakan ko sa poblasyon to. May itsura siya pero hininto ko yung pwedeng mangyari dahil hindi ako sure kung babae siya. Nakahalikan ko siya but then na-realize ko na flat siya sa taas habang nagtutwerk sa akin. Saka pa ko siya. Hindi siya tunog babae. Alam ko yung papatunguhan ng pinag-uusapan namin lalo't pinapatunayan niyang babae siya. Pinahawakan niya sa akin yung birth control implants niya sa arm. Pinakita niya sa akin FB niya. Nilapag niya lahat ng pwedeng ebidensya. Kinabukasan nag-ingay ako sa GC namin na oy nakahalik ata ako ng trans. Then hinanap ko FB niya, chinek ko at mukhang legit na babae siya. Sa mga babaeng nanonood, lalo sa mga pinagkakamalang trans, hindi mo deserve yan. Isa to sa rason kung bakit ayoko sa progressive gender ideas. Isipin mo kung gaano kasakit na hindi ko pinaniwala ang babae siya. So yun, umuwi ako nun na iniisip kung babae siya o hindi. I was sad. Hey, if you're watching, sorry, may itsura ka. Walang mali sa'yo, may mali lang sa mundong tinitirahan ko at nadamay ka dun.